my channel. Ayun guys, ay magluluto ako ng biko. Ordinaryong biko lang aking lulutuin ngayon. Ito guys, ang aking sangkap pagluto ng biko. Meron po tayong latik na nyog. Daw po siya. Nasa pan. Gawin rice. Half kilo of brown sugar. Rice. Gagawin na natin siya. Isain muna natin siya sa gata. Bago tayo gumawa ng latik. Ito yung ating gata na sasabaw natin sa ating malagkit para magkalasa ang ating biko. Yan, 1/2 of can ng coconut. Yan guys, habang nakasala ng ating sinaing sa gata, ating malagkit, umpisa na natin gumawa ng latik. Okay, kumukulo na siya. Tingnan natin siya. Yan, kumukulo na yung ating gata. Para sa ating latik. Guys, malapit na siya mag-latik. Medyo lumalapit na yung sabaw niya. Ayan guys, nakaamoy na ang bango niya. Malapit na siya maging lapit. Ayan, nakaamoy ko na yung kanyang bango. Ayan guys, ang mamantika na siya. Marami siya mantika na ating latik. Ayan lang natin siya maging golden.